Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer. Magandang hapon, Malacanang Press Corps. Sa harap na patuloy na tensyon sa Middle East, agad na kumilos ang pamahalaan para tiyakin ang kaligtasan at kapakanan ng ating mga kababayang Pilipino sa Israel, Iran at mga kalapit na bansa. Sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., patuloy na nagsasagawa ng repatriation efforts si Secretary Hans Kakdak at ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Sa ngayon, nasa Amman, Jordan na po ang ating team at sasalubungin ang unang batch ng mga Pilipinong nailikas mula sa Israel. Inaasahan ding masisimulan ang repatriation ng ating mga kababayan mula sa Iran sa mga darating na araw. Kasabay nito, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. May mga nakahandang temporary shelter, food at financial assistance, at lahat ng kinakailangang suporta para sa kanilang ligtas at maayos na pagbabalik. Para sa mga repatriates, may nakahandang 150,000 pesos financial assistance, transport at accommodation support, medical assistance at livelihood at training packages upang matulungan silang makapagsimula muli sa bansa. Para naman sa mga magpapasyang manatili rito, bukas ang mga programa ng pamahalaan para sa rescaling o reskilling negosyo at job matching. Patuloy ang ating pagbabantay at koordinasyon para masiguro na walang Pilipinong mapapabayaan sa gitna ng krisis na ito. Muli po nating hinihikayat ang ating mga kababayan sa Israel at Iran na makipag-ugnayan sa ating mga embahada at konsulado para sa inyong kaligtasan at gabay. Matagumpay na nagtapos ang working visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Osaka, Japan, kung saan nakamit ang mga kasunduan na magbibigay ng trabaho, dagdag ng pamumuhunan at bagong oportunidad para sa mga Pilipino. Sa World Expo 2025, ipinagmalaki ng Pangulo ang Philippine Pavilion na nagtatampok sa kultura, inobasyon at pangakong paunlarin ang turismo at negosyo sa bansa. Kasama sa mga naging bunga ng biyahe ang Waste to Energy Project ng Candanevia Corporation at Pileco na magbibigay ng malinis na enerhiya at trabaho sa Maynila. Sa Cebu naman, sisimulang ng Tonisiac Group na ang pagpapagawa ng kauna-unahang methanol dual-fueled Kamsarmax bulk carrier na magpapaangat sa Pilipinas sa larangan ng green shipping. Nakipagpulong din ng Pangulo sa tourism leaders ng Japan para palakasin ang turismo at lumikha ng mas maraming trabaho. Tinalakay rin kasama ang Japan Aerospace Exploration Agency ang mga malalim na pagtutulungan sa space technology para sa disaster monitoring at tulong sa ating mga magsasaka. At sa kanyang pakikipagkita sa Filipino community sa Osaka, pinasalamatan ng Pangulo ang kanilang sipag at giting na nagbibigay ng karangalan sa Pilipinas. Iyan po ang naging bunga ng biyahe ng Pangulo, mahakbang para sa bagong Pilipinas na may mas maraming trabaho, negosyo at oportunidad para sa bawat Pilipino. Ang Pilipino ay nagkaroon na talaga ng napakagandang reputasyon sa buong mundo.
At nangyari yun dahil sa inyo. Kayo mga OFW, kayo mga naninirahan na Pilipino na naninirahan sa iba't ibang lugar. Bilang inyong lingkod, pinapahalagahan ko ang ating bukas na ugnayan. Kung kaya't nagagalak ako sa pagkakataong ito na makasama kayong lahat. Ngayong araw, nagtungo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Marawi City upang personal na tignan ang kalagayan ng mga pangunahing proyekto para sa patuloy na pagbangon ng lungsod. Layon din ng Presidente na tiyaking na ipapatupad ang mga direktiba para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Unang ininspeksyon ng Pangulo ang Temporary Learning Spaces o TLS sa Barangay Sagunsongan. Dito, kanyang pinangunahan ng donasyon at pag-install ng Starlink units para mabigyan ng maayos na internet ang mga guro at mag-aaral. Nagbigay din ang Office of the President ng school bags at school supplies sa mga estudyante. Ipinag-utos naman ng Pangulo na tiyakin ang kalinisan at kaligtasan ng mga paaralan at pabilisin ang rehabilitasyon ng mga permanenteng paaralan sa tulong ng DepEd, DPWH at DILG. Sunod niyang binisita ang Marawi Dansalan Integrated School, kung saan ipinag-utos ng Pangulo ang agarang pagkumpleto ng kuryente, tubig at mga kinakailangang pasilidad para maisagawa na ang paglilipat ng mga mag-aaral mula TLS. Binilinan niya ang DepEd at DPWH na tayakin ang mabilis na pagtugon sa mga pangangailangan ng paaralan. Sa Marawi City General Hospital naman, masaya pong iniulat ng Pangulo na mayroon ng kuryente ang ospital. Ang natitirang direktiba niya ay tiyakin na makumpleto na ang paglalagay ng tubig para sa agad na balik operasyon ng ospital at makapagsilbi na ito sa ating mga kababayan sa Marawi at mga karatig lugar. Tinignan din ng Pangulo ang Port of Marawi, kung saan inatasan niya ang DOTR at PPA na pabilisin ang pagbubukas ng mga pantalan para mapabuti ang biyahe ng mga pasahero at transportasyon ng mga produkto. Kanyang binigyan diin ang pangangailangan na tiyakin ang supply ng tubig sa lugar sa tulong ng OPAMRDA or rather OPAMR at LUWA. Sa pagtatapos ng kanyang pagbisita, nakipagpulong ang Pangulo sa mga sundalo ng 103rd Infantry Brigade at tiniyak ang pagsuporta sa kanilang mga pangangailangan. Kabilang na ang planong pagtatayo ng multipurpose building at barracks at pagbili ng garbage trucks. Lahat ng ito ay patunay ng determinasyon ng Pangulo na muling itayo ang Marawi bilang isang mas ligtas at mas maunlad na komunidad. Tuloy-tuloy po ang suporta ng pamahalaan sa pagbangon ng ating mga kababayan. Salamat po kay PBBM sa pagbigay po ng Starlink Internet access sa aming school, lalo na sa aming kapwa-guro sa Angoyo National High School. Ito ay malaking tulong sa aming mga mag-aaral kasi remote area po kami, far lang. Yung mga anak namin doon, hindi masyadong maka-research sa mga lesson nila. Maraming salamat lalo po kay Pangulong Ferdinand Marcos. Ito po ay makatulong sa amin. So we are very thankful to our beloved President Bongbong Marcos for the donation that he has given to our school. With the learners of 241, maraming tulong ito sa mga estudyante. At maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan. For the first question, Ms. Clay Pardilla from PTV4. Magandang hapon po, Yusek. Vice President Duterte questioned our national debt. Ang sabi niya po, bakit 16 trillion pesos ang utang, pero
walang nakikita. Dapat kapag may inutang, may nakikita. VP also expressed frustration po over the San Juanico Bridge being promoted as a tourist spot. Hindi daw po ito dapat tourist spot. How does Malacanang respond to this? Thank you po. May kasabihan nga tayo, ang hindi marunong tumingin sa pinanggalingan. Hindi talaga malalaman ang katotohanan. Okay, ang tandaan po natin, ang utang na 16 trillion ay kabuuang utang ng gobyerno simula pa noong mga nakaraang administrasyon. At tatandaan din po natin ng ang administrasyon ni dating Pangulong Duterte ang naitalang may pinakamataas na naging utang na umabot ng 12.79 trillion as of June 2022. At solong utang po ng administrasyong Duterte ay umaabot po sa 6.84 trillion as of June 2022 at nagkaroon ng increase ng 115.1% sa pagkakautang. Sa ngayon po, pinipilit ng gobyerno ng ating pamahalaan na maiwasan po na mga pag-utang at ninanais din po ng Pangulo at hinihiling na palakasin pa po natin ang ating ekonomiya at of course, ang pagbabayad ng tamang buwis para po maiwasan na natin ang pag-utang ng malaki at although ang gusto ng Pangulo ay talagang paangatin po ang ekonomiya at tugunan ang lahat ng pangangailangan ng ating taong bayan. Sa totoo lang po, may mga krisis na nangyayari, hindi po maiiwasan ang kailanganin ng pondo. Ang sabi po ni dating Vice Presidente, hindi daw po niya nakikita. Sa kanyang talumpati sa Australia, binanggit niya po na mayroong balita patungkol sa magagandang nangyayari sa ekonomiya. Pero sabi niya, iyon ay sa papel lang. It means, inamin niya na mayroong papel, may resibo, may patunay na maganda at gumaganda ang ekonomiya. Hindi ito chismis. Hindi ito paninira lamang dahil may papel siyang inamin. Hindi ba niya po nakikita ang dulot na naibibigay, tulong ng Bukas Centers, ang paglaki ng PhilHealth coverage, ang murang bigas, ang 3+1 promo ng LRT, MRT, ang fuel subsidies na ibibigay, at marami pang iba. Nakakalungkot po. Mahirap po talaga. Mahirap turuan ang walang alam at walang balak umalam. Mahirap din buksan ang mata ng bulag at nagbubulag-bulagan. Thank you, Clay. Sa susunod po ay si Miss Ivy Reyes ng Bilyonaryo. Good afternoon, Yusek. Still on Vice President. In that same speech, she said she regrets teaming up with President Marcos in 2022. That's one. Two, she doesn't think the president will give anything substantial in his SONA. And last, while she has no ill feelings for the president, she has a problem with his performance, pointing out the lack of direction of the admin. Yun lang po. Thank you. Yun nga po, ulit-ulit ang kanyang issue. Wala na po yatang bago. Natin niya na pong sinabi yan na nagsisisi siya. Pero talaga po sigurong ganyan na mangyayari dahil ang Pangulo po, ang nais na mga makakasama niya sa kanyang administrasyon ay nagtatrabaho. Nagtatrabaho at mabilis umaksyon. So kung wala po nakikita ang Vice Presidente na maaaring gawin ng Pangulo, ganyan po talaga ang mangyayari kapag po hindi binubukas ang isipan at ang mata at ang puso para sa taong bayan. So kung hindi po talaga siya makikinig at hindi niya po titignan ang mga records na nangyayari sa gobyerno, wala po talaga siyang malalaman. Thank you, Ivy. Next po is si Chloe Hufana ng Business World. Good afternoon, Yusek. With the Iranian parliament approving the closure of the Strait of Hormuz and global oil prices nearing $80 per barrel, will this development trigger the activation of the Philippines' oil contingency plans? Actually po, pinababatid ko po sa inyo na magkakaroon po ng meeting ang economic team with the President. At maibibigay ko po sa inyo ang detalye kung anong po ang mga plano. Bukas, kahit po walang pasok sa Maynila, magkakaroon po tayo ng press briefing bukas.
bukas. Anong oras bukas, Yusek? Maaaring ngayon, maaaring bukas, pero bukas ko po maibibigay sa inyo ang detalye. Pero nagpapatawag na po ang Pangulo ng meeting po. Follow-up question na lang, Yusek. How prepared is the Philippines for a potential energy crisis stemming from this situation? And when can we expect the release of official guidelines or response measures? Bukas po, maibibigay ko po sa inyo detalye, pero as of the moment, ang maibibigay po ng gobyerno ay ang fuel subsidy para sa ating mga tsuper, sa mga drivers po, para po maibsan naman ang kanilang alalahanin. At para na rin po ito sa mga commuters. Meron pong nakalaan na 2.3 billion, kung di po ako nagkakamali, 2 billion para po dito sa fuel subsidy na ibibigay para sa ating mga driver po. Kailan i-roll out tong subsidy, Yusek? Bukas po malalaman natin po lahat itong plano po. Thank you, Chloe. Ang susunod po ay si Mr. Sam Medinilla ng Business World. Mrs. Mirror, sorry. Good afternoon, ma'am. Regarding lang po dun sa kanina, balik lang po ko yung sa debt po, yung 16 trillion. Are we For a still, while. 2.5 billion pala ang nakalaan para sa fuel subsidy natin. base po dun sa mga ongoing economic developments, yung crisis sa Middle East, are we still confident na marireach po ng government yung 5.3% GDP, debt to GDP target ng DOF? Naku, yan po talaga ang pinagdarasal natin. Pero sa mga nangyayari po at na hindi na po natin to kontrolado, ipanalangin po natin na maabot pa rin po natin. Pero pipilitin pa po sa abot na makakaya ng pamahalaan at sa mga direktiba po ng Pangulo, pipilitin po natin ma-attain pa rin po yan despite all of this. Tapos sa second question ko po, may update na receive na po kaya ni President Marcos yung copy ng Konektadong Pinoy Bill at saka meron na po ba siyang decision if he will veto it or not? Thank you. Katanong ko lamang po kanina kung may natanggap na po ba siyang endol bill para sa Konektadong Pinoy. As of now, wala pa pong natatanggap, pero rest assured na kapag po natanggap ito ng Pangulo, pag-aaralan po itong mabuti para po sa lahat ng stakeholders, para po sa mga kababayan natin na nangangailangan po ng magandang internet connection at sa mga service provider din po. Follow-up lang po. Bali may plan po kaya si President na makipag-meeting sa stakeholders na may mga concerns regarding dun sa bill? Sa ngayon, wala pa pong ipinararating sa atin dahil hindi pa naman po niya nababasa kung ano yung Konektadong Pinoy Bill, ang detalye po nito. At malamang po, pwede nating sabing oo dahil po ito rin para naman sa lahat. Thank you, Sam. Next will be Ann Soberano, Bombo Radyo. Yusek, good afternoon. Yusek, nagpahayag po ng pagkaalarma ang ilang world leaders kasunod ng naging aksyon ng US na pagbomba po sa tatlong nuclear sites ng Iran. Ang sabi ng ibang mga world leaders ay nananawagan sila ng restraint at yung iba naman ay nananawagan sa Iran na makipag-usap sa US at Israel. Sa panig po ba ng Malacanang, sa panig po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ano po ba yung naging pahayag niya dito? Opo, ramdam po ng Pangulo, ramdam po ng gobyerno ang alalahanin ng mga leaders ng iba't ibang bansa dahil sa umiinit at tensyon sa rehiyon. Ang panawagan din po ng Pangulo ay magkaroon po ng mapayapang pag-uusap at diplomasya para po maibsan ang lumalalang hindi pagkakasundo. Kailangan din po manindigan para sa pandaigdigang kapayapaan para maging matatag po ang global community o pandaigdigang komunidad. Yan po ang mensahe ng Pangulo. On the follow-up, Yusek, may bukod po sa pagtaas ng presyo ng langis, ano po ba ang posibleng magiging epekto nito sa atin, sa bansa? Sa Magkakaroon to Pilipinas? ng domino effect. Kasi kahit sabihin natin na magkakaroon ng fuel subsidy ang mga drivers natin para sa mga commuters, hindi maiiwasan na iindahin din po ito ng mga sa logistics, sa trading. So, yun po ang pinagdarasan natin na maiwasan po natin at mabigyan ng magandang solusyon para po hindi masyadong mabigat ang daranasin ng mga kababayan po natin dahil dito sa tensyon na nangyayari sa Israel at Iran.
Thank you po, Yusek. Thank you, Anne. One more question from Maricel Halili, TV5. Magandang hapon, Yusek. Yusek, going back on VP Sara's statement, on the part of the President, meron ba siyang regrets also na nakipag-team up siya with the VP? Wala po ako nadidinig sa Pangulo na siya po ay nanghinayang. Kung siya man po ay nakipag-team up sa Vice Presidente. Sa ugali po ng Pangulo, hindi po natin madidinig ang ganung mga klaseng negatibo mula sa kanya. Wala po tayong aasahan na anumang paninira kanino man. So, yan po ang Pangulo. Kung may nagsisisi man na sa kanya ay maka-team up siya, it's their loss, not the President's. Last na lang. Last. Kasi tinawag ni VP na budol yung ginawa daw ni PBBM. Your thoughts on that? Budol? Talaga? Hindi ko alam kung sino ba ang nambudol. Hindi natin alam kung sino ba ang nambubudol. Sa panahon, sa nakikita po natin na pagtatrabaho ng Pangulo, sa pag-uutos sa amin na focus sa trabaho at hindi pamumulitika, sino ba talaga ang nambubudol? Last question po from Mr. Ivan Mirina, GMA7. Still on the tension in the situation in the Middle East. May mga pangamba po ang marami, lalo kalat sa social media. Ito na raw ang World War III, etc. Maraming mga ganyang impormasyong umiikot. What does the President want to tell the Filipino people about what to brace for and the actual situation? Ano ho bang kailangan natin pag-ingatan dito at anong kailangan isipin ng mga tao sa gitna po ng nangyayaring ito? Una-una, ang gustong iparating ng Pangulo, handa po tayo sa anumang mangyayari at lahat po ng pangangailangan ng taong bayan ay tutugunan po ng pamahalaan. At wag po sila mag-alala dahil ang gobyerno po ngayon ay nagtatrabaho para sa ating lahat. Wala na pong katanungan, Yusek. Bago pala po tayo magtapos, hindi ko po nasagot yata yung tungkol sa San Juanico Bridge. Okay. Dalawa kasi napagsabay. Okay. Sabi nga natin, nakakaalarma ang kakulangan sa kaalaman. Nagiging sanhi ito ng kasinungalingan. Tandaan mo natin, ang San Juanico Bridge, ito po ay simbolo ng kagandahan at engineering capabilities nung panahon, nung 1973. Siguro karamihan sa inyo, karamihan sa atin, hindi pa pinapanganak. Pero hanggang ngayon, nakatatag pa rin, nandiyan pa rin, ang San Juanico Bridge ay kailangan lamang ang rehabilitation. At tandaan po natin, hindi po sa sukat o haba or iksi o haba ng tulay, masasabi mo na ang isang tulay ay dapat gawing tourist spot. Tandaan natin, ang San Juanico Bridge ay mayroong 2.16 kilometers na haba. Ang Golden Gate ay mayroong 2.7 kilometers. Pero ang Golden Gate sa San Francisco ay tourist spot. At pati yung El Marco Bridge na pinakamaiksing tulay na may sukat na 6 meters ay tinatawag ding tourist spot. Ang masakit lang, kapwa nating Pinoy, ibinabagsak ang turismo ng bayan, inaangat ang turismo ng ibang bansa. Samantalang ang Pangulo kagagaling lamang sa Japan para palakasin ang turismo ng ating bansa. Maraming salamat, Yusek Claire. Maraming salamat, MPC. At bago tayo magtapos, Department of Health, may 1,800 job vacancies para sa mga naghahanap ng trabaho. Inaanyayahan ng DOH ang mga job seekers na mag-apply sa kanilang malawakang job fair na nagsisimula ngayong araw hanggang June 27. Ang mga job fairs ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao. Robinsons, La Union, ngayon June 23,
SM Grand Central sa June 23 at 25, SM Tugigaraw ngayon June 23, SM Pampanga sa June 27, SM Trece Martires sa June 27, SM Legazpi sa June 24, SM Seaside Cebu sa June 27, Robinson North Abukay sa June 23 at 24, KCC Mall Zamboanga sa June 23 at 24, SM CDO Uptown mula June 24 hanggang June 25, SM Jensan mula June 24 hanggang June 25, SM Butuan sa June 25. Paalala ng DOH, pwedeng mag-apply sa iba't ibang rehiyon sa buong bansa. Nag-abiso rin ito sa mga job seekers na siguruhing kumpleto ang kanilang requirements bago pumunta sa job fairs. O ano na? Apply na! Sa bagong Pilipinas, may bagong trabaho, sigurado sa gobyerno. So, ang hinihintay niyo po, go ahead. Sugod na. Sakay na. Thank you, Yusek. Thank you. Malaki na yung At dito na po rin tatapos ang ating press briefing. Magandang hapon para sa bagong Pilipinas.